Ano itong easement of right of way? Ano yung mga requisite niya or mga kinakailangan para maigiit mo na para magkakaroon ka ng easement of right of way? So ano yung mga kinakailangan mong gawin or ano yung mga criteria para magkakaroon ka ng karapatan na ito? So these are only few of the questions that we're going to answer here in this episode. Hey, by the way, I'm gineerbens and welcome sa aking YouTube channel. This channel creates video tutorial and construction related videos. Now, kung yun yung mga hanap nyong video, feel free to subscribe on my channel, hit that notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. And in this episode, meron po tayong tutorial video na pag-uusapan natin ang right of way coming up. Have you ever imagined kung gaano kalala yung kahinatnan, lalong-lalo na kung pag-uusapan yung topic about sa lupa? Dahil talaga, alam nyo, personally, napakahalaga na meron tayong mga basic knowledge about sa mga property, about sa mga lupa, dahil kung meron tayong mga kaunting kaalaman, lalong-lalo na pag meron tayong mga argumento, alam natin kung saan tayo poposisyon, alam natin kung ano yung mga dapat nating gawin, ano yung mga hakbang na dapat nating gawin para maprotektahan natin ang ating mga sarili at maprotektahan natin ang ating property. So, basically, pag-usapang lupa talaga, dito nagsisimula yung minsan yung mga awayang magkapatid, 'di ba? Meron ding mga awayang magkaibigan dahil sa usaping lupa at lalong-lalo na meron ding talagang nangyayari ngayon, and it's sad to say na talagang nakikita natin sa social media yung mga awayang magkapitbahay. Ito nga example ng mga pangyayaring ganito. Ano yung pinag-aawayan ng pamilya niyo po at saka ni Police Master Sergeant Jonel Nuesca? Yung tungkol lang po yun sa lupa, sir, nag-umpisa sa lupa yung para sa right of way po. Sabi ni mama, bumili sila ng lupa sa amin para nagkaroon po ata ng usapan sila ni mama ko at nung asawa ng pulis na magbibigay ng 1 meter para sa right of way para mapasemento po yung right of way. Doon po nag-umpisa, bali hindi po ata nagbigay ng yung 1 meter para sa right of way. Okay. So first, aalamin natin kung ano yung mga klase ng mga legal easement meron tayo. Unang-una, meron tayong easement relating to waters. Pangalawa, meron tayong easement of right of way. Then, light and view, party wall, drainage of building, intermediate distances, easement against nuisance, lateral and subjacent support. So ito yung mga klase ng legal easement na meron tayo. So bakit nga ba kailangan nating malaman yung mga karapatan natin, yung mga basic laws na relating sa mga easement? Dahil tulad na lang halimbawa itong easement relating to waters. Hindi po tayo pwedeng mag-build ng any structure, lalong-lalo na pag nasa urban tayo, it should be 3 meters. And then pag nasa agricultural area, should be 20 meters. At kung nasa forest areas naman ay meron tayong 40 meters easement observation na hindi po tayo pwedeng mag-build ng any structure on that easement. So, ang daming rason kung bakit hindi po tayo allowed mag-build ng any structure on that specified length. Kasi, it is stipulated here sa ating Presidential Decree number 1067 or ito yung tinatawag natin na Water Code of the Philippines. So, basically, unang-una, that's our protection. Kasi, kung nasa gilid tayo ng mga river, may possibility na pag lalaki yung tubig, syempre, maapektuhan yung mga structure na nasa gilid niyan. That is why in-impose talaga sa law na hindi po pwede talagang mag-build ng any structure on that specified length. Pero ngayon sa episode na ito, yung pag-uusapan po natin is all about the easement for the right of way. Yun yung ating iintindihin. So, unang-una, i-define natin ang easement of right of way. Easement is a privilege by one person in a particular class of persons is allowed to pass over another land, usually through one particular path or line. So, ito po ang ating ipo-focus ating discussion ngayon is yung easement para sa mga tao. So, ngayon, ang ating pong reference ay makukuha natin sa Civil Code of the Philippines, Article number 649
649, 650, 651, and 654. So let me read for you first this article para mas maintindihan natin yung reference natin sa ating discussion. So ito po ang nakasaad sa ating Civil Code of the Philippines, article number 649. The owner or any person who by virtue of a real right may cultivate or use any immovable which is surrounded by other immovables pertaining to other persons and without adequate outlet to the public highway, is entitled to demand a right-of-way through the neighboring estates after payment of the proper indemnity. Should this easement be established in such a manner that its use may be continuous for all the needs of the dominant estate, establishing a permanent passage, the indemnity shall consist of the value of the land occupied and the amount of the damage caused by the servient estate. In case the right-of-way is limited to the necessary passage for the cultivation of the estate surrounded by the others, and for the gathering of its scraps through servient estate without permanent way, the indemnity shall consist in the payment of the damage caused by such encumbrance. This easement is compulsory if the isolation of the immovable is due to the proprietor's own act. Article number 650. The easement of the right-of-way shall be established at the point least prejudicial to the servient estate, and in so far as consistent with this rule, where the distance from the dominant estate to a public highway may be the shortest. Article 651. The width of the easement of the right-of-way shall be that which is sufficient for the needs of the dominant estate, and may accordingly be changed from time to time. Lastly, Article 654. If the right-of-way is permanent, the necessary repairs shall be made by the owner of the dominant estate. A proportionate share of the taxes shall be reimbursed by said owner to the proprietor of the servient estate. So those are our reference sa ating discussion for this topic. So unang-una is let me illustrate sa inyo yung ating tinatawag na servient at dominant estate para mabigyan tayo ng linaw sa ating discussion later on. So si servient estate, ito yung magbibigay ng daan para kay dominant estate. Itong si servient estate ay siya ang makukunan ng portion ng property niya at ipapagamit niya kay dominant estate. Itong si dominant estate is ito yung naiipit. Ito yung nasa loob na property, ang location niya. So basically, ito yung illustration. So ngayon ang ating tanong is, paano ma-acquire itong easement of right-of-way? So meron tayong unang tinatawag na deed of donation. That means to say, itong si servient estate ay wala kayong problema. Si dominant estate tsaka si servient estate ay magkaibigan. Sabihin natin, binigay ni servient estate yung portion ng daanan para merong access si dominant estate. So, idodonate ni servient estate. Magkaibigan pa sila nung panahon na yon. So, deed of donation. Si servant estate yung magdodonate yung portion na yun para may access si dominant estate. So, yun yung maganda. Walang problema sa kanila, sa kanilang dalawa. Pangalawa is based on contract. Either binili ni dominant estate yung portion na yun, nag-agree sila na okay, ito yung portion na bibilhin ko at ito yung magiging access ko palabas ng aking property. Wala ring issue doon. Dahil nakakontrata kung ano yung mga nakalagay sa contract, yun lang yung susundin nyo. Kung ano yung mga conditions na ilalagay doon sa contract. Yung pangatlo natin ay hindi magkasundo yung dalawa. Si servant estate at si dominant estate ay hindi magkaibigan. So, ngayon ang gagawin mo is, si dominant estate ay maghain ng reklamo doon sa husgado. And then, let the court decide. Yung dalawa ay hindi magkakaintindihan, si servant estate ay hindi magbibigay ng
access para kay dominant estate na para gagawin sana niya ng access doon sa public highway. So, ang gagawin ni dominant estate ay maghain siya ng reklamo sa husgado and then let the court decide kung saang portion, saang area ang ibibigay ng court para sa access ni dominant estate. So, yun yung ating pangatlo para magkaroon ka ng right of way. So, later on, i-discuss natin yung mga requisite o yung mga kinakailangan. Ano yung mga kailangan o mga criteria para magkaroon ka ng easement of right of way.